Good morning mga moms! It's another day here in Hinaguan Farm. Ayan, so nandito tayo sa taniman nila Brenda. Ayan yung kanilang mais. Ayan. Maisan. Ayan si Tito nagbubungkal ng mga damo. Mga okra. Pwede na itong harvest dito? Hindi pa. Nervous na. Pwede na rin. Yan, nagtatanggalan siya ng mga damo. Sila yung nag-aalaga ng mga tanim. And dito sa kabilang side, mga sitaw. Ayan. Tayo sa kabila. Tingnan natin dito sa... Ay, may nag-harvest na ng mga palay. Hindi ka makichismis tayo dun. Sa kapitbahay na lupa ni Brenda. Yan sila. Harvest time. Mga pala. Ay! Mga palay. Sa gilid. Mga tanim na puno ni Brenda. May malunggay din dito. Yan. Ang taas na ng mga ito ang palaya. Wala na siyang gumapang. Yes, Inday, good morning. Tara, yan na po yung may-ari ng hacienda. Senyora, andiyan ka na pala. Andiyan ka na. Senyora, mag-aani na po ng mga palay. Pak, taray, sendera. Ha? Pwede tayo mag-ani? Yan ang ating mga popsies. Nagtatabas at haani na kanilang mga tanim doon sa likod. Hinaguan Farm Mansion. Yan ang ating Hinaguan Farm Mansion ni Brenda. Diba? Ganda. Kaya pag bumisita kayo at dumalo kayo rito sa mga susunod na araw, yan, mas malalaki na yung mga ibang tanim. Yan, mas marami ng bago mga itatanim kasi nagtanim na sila Tito. Tsaka sila Tita Inday. Tita ayan. Sila Tita Inday tsaka yung asawa niya. Ito yung mga solar natin. Solar lights. Tama, mga solar lights, di ba? Pag gumagana siya kapag gabi kasi nag-iipon siya ng init. Yan, para maging supply ng ilaw mamaya pagdating sa gabi. Andito na rin yung mga sea level pepper. Ang lalaki niya. Pwede mo na siyang ma-harvest anytime pag kinailangan. At ayan, nandiyan din yung kanyang mga bagong halaman. Brain damage now is officially talaga plantita. Plantito. Ay nabahala. It's also time to feed our rabbits. Kain na kayo. Good morning. Gutom yarn. And ngayon naman dito tayo sa ating mga fish. Nagfi-feeds na rin tayo for them. Ayan. Kagayin sila ulit. Good morning. Lalaki na nila. Ang dami pa, oh.
Wow. More na. Ang dami na po nila, no? Go. Kain na. Magpalaki kayo, magpakalusog kayo. Hoy, nakatunog sila. Titimpla pa lang tayo ng inyong food. Halika dali, kain na. May 3 bibe akong nakita. Mapayat, mataba, mga bibe. Ano ba ito? Ano parabas? Ayan, pasok. Pasok. Dito. Sinalubong po nila ako talaga. Dito. Dito. Gutom na kayo. Ay. Ito pa, You eat na. Enjoy your meal. It's DJ.